need to kill me. Yeah, okay. Nasaan ang bracelet mo? Dito. Huwag mo yung... Tayo ka mo tayo. Nakamit na to ngayon. Ayoko ng blue. Relax. Wag pa... No need to show the... No, no, visa. no need to show. Eh? Hindi na natin pwede. Ano pa is paano mo kukunin ang pera mo sa mga iyan? Wala na. Ano ngayon yung Ano yun? kalkuan? Tay. Yan mo. Baliktad. Charger. Where's the charger? This is charger. Complete. I cannot... Hindi ba natin pwedeng testing yan? I-charge? Ito ang charger. Ito, may nang buksan niya. Kakabitan natin? Kabitan natin. Ang late nito ah. Tignan ko nga. Ano, Where is the... Ano? talagang Ayan, ano? Type C nga. Type C. Type C. Alin? Anong type C? Tingnan ako ng pinakang ano niya. Type C Suksukan. talaga. Teka, ilagay natin ito. Meron ako nito. Meron ako niyan Meron type ka C niyan. niyan sa Oh. dulo yung Ano, pinaka-adapter mo. Yeah. Can I Do you check have the... adapter? You have adapter? Oh, help me to put this one. Samsung like that same. Ito na to. Ito na to. Ito oh. Promotion na siya. Hindi mo bubuksan to? Ano yan? Yung strap. Hindi pa. Gusto ko ano ito eh. Patingin din ako ng strap. O paano mo na ito? Tingnan natin. Palagay mo na dyan mo. Tingnan muna natin kung alin ang mas maganda. 35. Gusto ng relo ko. Baka Kung ngayon kasama ko, may sobra siyang isa. Maganda rin yung pagka-blue niya eh. Hindi rin siya palalaki kasi light eh. This is the original, see? Oo. Same, same that one. Every time telling same. I will kill you. But ayaw niya ma-shoot. At how to... ito. Isa sa... Ito ang wala. Ayun. Pipindutin mo.